Hi guys! I'm back! So in this video, I decided to create another straight up video about what's inside my bag. So please keep on watching. Baby, please, let me love you much. Come on with me, baby. Oh, never ever leave without me. So by the way guys, gagawin ko tong video na to because I always saw sa mga vlogger na nagbabag, babag race sila and what's in the bag. So naisipan ko rin gawaan ng videos ang aking bag para makita nyo kung ano yung laman ng dinadala ko for everyday. Magpapaligoy-ligoy guys. Umpisa na natin. Ipapakita ko sa inyo yung bag na gamit ko sa work. This bag guys is made in Italy and it's genuine leather. So gift lang to siya sa akin from our company and sobrang happy ko guys kasi napakaganda at nahilig ako sa mga big bag. So kung familiar kayo sa luxury brand, yung Just Cavalli, isa ito siya doon sa brand na yun. So itong mga paninda namin na to, mabenta siya sa mga local kasi kilala nila yung Just Cavalli. Actually, the first line ng Just Cavalli is Roberto Cavalli. I think second line ang Just Cavalli or third line. Kasi mayroon din kaming Cavalli class. So, eto siya guys. I-share ko lang din sa inyo. And by the way guys, hindi ako bibili ng ganito kamahal na bag. Kasi, hindi naman sa pagmamayabang, pero alam nyo ba kung magkano ang bag nito? It's 2,490 dirhams. So, magkano yun sa Pinas? I-times nyo na lang yun sa 14. Kasi ang palitan is 14. So, napakamahal niya guys. But, anyway, old collection naman to siya. Pero kahit old collection siya, pinapahalagaan ko siya kasi bigay nga lang sa akin ng company namin. And also, hindi lang ako yung may gift ng bag from our company. Lahat kami binibigyan ng gift. Example, yung marami kaming natatanggap na gift sa aming kumpanya. And especially the bags, pero binibigay nila talaga sa mga staff yung mga old collection. By the way guys, hindi ako nagpo-promote ng paninda namin sa shop. Pinapakita ko lang sa inyo yung laman ng bag ko. But I just want to share na ang bag na to is gift lang sa akin ng company namin. Thank you nga pala sa nagbigay nito sa akin from our boss, pero hindi ko pwedeng i-mention yung name niya kasi private company yun guys, so bawal i-mention dito. And this bag, it has a sling bag also. Pwede mo siyang gamitin pang sling at handbag. So from here, yung mga details niya guys, makikita niyo metal yan siya guys. And leather, pure leather talaga siya. May metal siya na star na gold. At dito din, ayan yung brand niya guys, Just Cavalli. From here, pwede mo siyang tanggalin dito. Magaganin siya guys. Mag-expand siya pag tinanggal mo siya, pag ganyan. So, ganito siya kalaki. Parang ganyan. O, pwede na siyang pang travel. Lumiliit siya pag nilalagay mo dito from this side. Adjustment siya para lumiit. So, buksan na natin guys. Ipapakita ko sa inyo kung anong laman ng mahal na bag na to. Ang laman niya guys is mumurahin. Inside the bag, I have this pouch. Ito yung, kung nakita nyo yung last video ko, ito yung nabili ko sa Boots Pharmacy. Ayan siya guys. So, itong unahin kong ipapakita sa loob. Ang laman nitong pouch na to. I have 2 MAC lipstick. And I have Maybelline lip gloss siya pero matte siya guys. And I have this number 1, I don't know but nabili ko rin siya sa Boots Pharmacy. Pero hindi siya familiar sa akin. Pero binili ko siya kasi maganda yung shades niya guys. Parang natural lang siya. Meron ako din itong eyebrow na to na nabili ko rin siya sa Boots Pharmacy. It's Soft and Glory. Maganda to siya guys. Ito na yung gamit ko ngayon. And this Maybelline eyebrow. Mahilig talaga ako sa eyebrow guys. And itong Pinnacles ko, lagi kong dala-dala. Ayan.
eyebrow din siya guys, with brush. Yung Fit in Me ko na foundation, Copper Stick na concealer. And itong aking blush on na Catrice. Ang aking eyeliner na Essence. Ayan na, ginagamit ko siya. At isang Chanel. Tara, wala na. So, meron din akong daladalang makeup remover ko. Nabili ko siya sa Daiso. Ito mahalaga to. Mapataglamig man dito sa Dubai or mapatag-init, kailangan ko to. Shawl para sa tag-init at taglamig. Nabili ko siya sa Max. At itong napaka-pangit kong payong, hindi ko na siya bubuksan. Ayan, kailangan ko din to. Laging nandito to sa bag ko. At dahil usong-uso ang coronavirus, yan, hindi tayo nawawalan yan. And, ano pa ba? Meron din akong mga ganito, yung mga stop meals, para pag walang baon, yan, bili na lang, yung mga mumurahing stop meal. Meron din akong daladalang Panadol. Lagi kasi may sakit. Tapos, itong isang pouch from Daiso, suklay, hand sanitizer, itong Ted & Baker ko na pabango, ano siya, spray, body spray, isang Clarisin gamot, itong hand lotion ko dahil laging dry yung kamay ko, kailangan ko to lagi. At itong purse na maliit na binili ko sa Daiso. Ayan lang yung laman guys, walang laman. Tapos isang purse din na Sky Jewelry. Ang laman nito is yung headset ko, tsaka yung mga accessories ko. Ayan, jewelry ko nakalagay dyan, hindi ko iniiwan baka kasi wala. Isang USB at yung agreement paper namin sa aming Carly. Ayan, kung wala ka nito hindi ka makakasakay sa Carly papuntang work. And tara, tapos na. And lastly, itong wallet ko. Tara, card holder pala. Ayan, dyan lahat nakalagay. Yung small card ko, lahat nandyan na lahat. Ayan guys. So, hindi ko na siya isa-isahin dahil napakadami. And finish. Wala na. Ko nang gawaan ng videos ang aking bag. So, hope you enjoy watching my videos. And please don't forget to subscribe my channel. Click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pang videos na aking i-upload. And comment down below. See you guys. Thank you. Thank you guys.